Magandang gabi mga kaibigan. Welcome po dito sa Radyo Klinika sa DWIZ. Ako po si Maru Pahati Sarne. Makasama niyo po hanggang mamayang alas 8 ng gabi. At ngayong gabing ito ay makasama naman po natin direkta mula po sa Pampanga Medical Specialists. Isa pong napakagaling na cardiologist, Dr. Francis Gil Pelagio. Doc, magandang gabi sa iyo. Hi, magandang hapon po, Ms. Maru. Kumusta sa mga tagapakinig na DWIZ? Oo, napagbaliktad ko yata. Gil Francis, ano? Gil Francis. Ayan, oo. Doc, nako, maraming salamat at ikaw ay patuloy na naglilingkod sa ating mga kababayan dyan sa Pampanga, helping out to fight COVID-19. Kamusta kayo dyan, Doc? So far, I think yung mood is pretty much the same, no? Across mga provinces outside Metro Manila. Dala nga ng lockdown, and then at the same time, mas lalo pa pinaigting yung lockdown. This starting today, no? So, yung mga tao, may mga time na lang that they could go out. Like, let's say, mamamalengke. 3-4 hours na lang sila pwedeng mamalengke. And I think the purpose of that is para lalo pang mapaigting yung pag-confront ng COVID-19, no? Because up till now, yung ating incidence ng COVID is still picking up, no? Parang tuloy-tuloy pa rin siyang umaakyat. So we're not yet there yung pag-flatten ng curve na sinasabi. So I think the way I see it, no, on the point of view ng isang doktor, I think tama lang ho na paigtingin palalo yung ating mga quarantine procedures para ma-stop or ma-minimize yung transmission or spread ng virus. So sa palagay mo, Doc, hindi pa panahon para i-lift ang enhanced community quarantine sa April 14? I think, no, kung ipapattern ho natin yan sa mga like what we see in Italy, Spain, and France. Italy already extended their quarantine ng 2 linggo, no? And I think matatapos siya by April 15 or 16. And ganun din po tayo parang pangatlong linggo pa lang natin. And hindi pa tayo nagpa-plateau ng mga reported cases. Actually, parang bumubulusok pa lalo yung mga reported cases ng COVID. So I think mataas yung probability na mukhang ma-extend po yan. The way we see it on the point of view ng isang doktor, may extend pa yung mga quarantine natin, extended quarantine. Gaano ba karami ang bilang nyo ng COVID-19 positive dyan sa Pampanga? Right now, sa Pampanga, we have around 10 positive cases. No po? And then, sa mga PUI, we have 141. 36 of those naka-confine sa hospital, no? And then, so about 1/4 ng 141 na yun nasa mga bahay lang, nag-home quarantine sila. PUI po yun, no? And then, dun sa 10 PUI, we've had recorded 2 deaths in Angeles City, 2 deaths in San Fernando, 1 death where I'm practicing, no, sa West Pampanga, sa Guagua, and another 1 death sa Pora. So, those are parang 6 na mortality na record sa Pampanga. Oo. Saan nila nakuha yung kanilang COVID-19? Was it because of the travel or meron bang nakahawa na nagpunta dyan sa Pampanga? Well, I think it's more of community transmission na talaga yung COVID-19. And then one thing more, yung proximity ng Clark, which is the second busiest airport, no, na catering, or probably the 3rd busiest airport catering mga international flights. I think nakasama yon sa pagtaas ng mga transmission ng COVID-19 dito sa Pampanga. But mostly yung 10 documented cases namin, 100% of those are actually community transmission na. They don't have any history of travel sa mga lugar na COVID-19 nito. So anong approach ang ginagawa nyo bilang mga medical specialist, no? Ano ang approach ang ginagawa nyo to contain
the COVID-19 and of course to help those who are already in the hospital? So I think multi-level yung approach ng COVID-19. Mm-mm. At the community level, at the home level pa lang, no? Yeah. Dapat talaga you have to implement yung stay-at-home policy ng mga areas natin, no? And then at the community level, pag lumabas ka, dapat naka-mask. And then yung mga munisipyo, every now and then they roam around, they spray yung Disinfectant. Disinfect ng daan. I've seen a lot of towns doing that on a regular basis, probably every 2 or 4 hours. May umiikot, no, disinfecting. And then yung pag-iigting din ng mga quarantines like those in the barangay, mga tanod, mga army, we've seen them checkpoints. Ako lang going to the hospital. Yeah. 2 checkpoints ang daanan ko, no? So I think that's very good. And then at the hospital level, like where we are right now, no? Ako I'm in a private hospital. Yeah. Yung hospital namin, they've reconfigured yung structure ng hospital. So 1/3 ng hospital we're catering to PUIs and COVID. So far they're handling it pretty well. And yung 2/3 sa mga regular na mga may sakit. And then sa government hospital, so dalawa yung mga government hospitals dito na sa Diosdado Macapagal Memorial Hospital. That's a provincial hospital. It's catering now sa mga PUIs na what we call ambulatory PUI. I was able to talk with the medical director 2 days ago, and sinabi niya they have about 13 cases na PUI. Those are stable PUIs, no? Await yung iba, may mga naswab na awaiting the results. And then yung talagang melting pot ng COVID is in JBL, so Sevilingad Memorial Regional Hospital, no? Because it's catering 7 provinces. Imagine 7 provinces, Region 3. So talagang now meron silang mga COVID cases. And in fact, they have converted one building there. They call it the SARS building. And dun kino-confine yung mga COVID cases that needs medical care. Ano usually ang ipinapakitang symptoms nitong mga nagtutungo sa inyo na COVID-19 positive? The typical symptoms na pinapakita ng mga COVID-19 positives, usually sore throat ang mauuna. And then in fact yung fever, probably 4 out of 10 lang ang magmamanifest ng lagnat ng fever on initial presentation, no? Pero pag kinonfine na yan, probably 9 out of 10 magpi-fever later on. And then coughing, fever, and then difficulty of breathing, hirap silang huminga. And then yung iba panlalata, body malaise. And meron na rin, I've heard reports na watery stool, diarrhea ang kanilang initial symptom, no? Although that's rare. Pero during the course of the illness, meron kami nakikita na nagda-diarrhea, nag-LBL. So paano yung triage, no? Paano nyo ina-address itong mga ganitong mga simptomas? Kasi pwedeng mag-mimic din ito ng ibang symptoms, di ba? Na ibang sakit. Yeah. Oo. Ang usual clincher, no, when they triage mga ganitong kaso, if they've had history of contact sa mga patients na who had COVID-19. So if they've had history na malapitan na contact or matagalan na contact with a patient with COVID-19, they will be classified as PUM na. But then when the time that they present mga symptoms like yung mga coughing, fever, difficulty, hirap paghinga, panlalata, and then diarrhea, that's the time they will be classified as PUI na. Kung PUI ho yan, and then di naman bagsak yung katawan, they're just advised na mag-home quarantine. Pero kung PUI yan, tapos hinang-hina, and then very symptomatic, talagang hingal na hingal, kino-confine po yan sa hospital, and then we call the rescue para mag-nasal swab.
And then we wait for several days bago lumabas yung result. Okay, bilang isang cardiologist, Doc, bakit parang napapansin natin doon sa mga namamatay sa COVID-19, palaging yung mga merong comorbidities, katulad na may diabetes, hypertension, o kaya heart problems, ang parang tinatamaan severely nitong sakit na ito? Yes, no. Ang most common comorbid kasi that will predict mortality yung pumapanaw yung mga pasyente natin. Ang pinakamataasong predictor is yung age, no? If you are, let's say, 60 years old and above, yung risk mo po na hindi mo makakayanan yung COVID-19 infection, 9%, no? So imagine kung 10 kayong 60-year-old, nagka-COVID ang isa, one of those magkakaroon pa ng mortality, no? And then the other one, yung diabetes, ang risk niyan is about 3.6%, no? Na papanaw ko with COVID-19. Then the other, hypertension, and then if you have emphysema, and then other comorbidities like cancer, or yung mga meron mga sakit sa puso. So imagine kung if you're a 60-year-old, tapos diabetic ka, then hypertensive, and then may sakit ka pa sa puso. So your risk of mortality ang taas, halos mga 15 to 20%. No? Ganyan po ang nakita natin sa Italy. That's why ang taas ng mga mortality nila, taas ng halos 10% ng COVID-infected patients namamatay doon, no, sa Italy. Dahil yung population nila ng 70 years old pataas, no, halos 20-25% ng population nila puro matatanda. Yes. Okay. So anong klaseng treatment po ang binibigay natin sa mga COVID-19 patients? Supportive lang ba, Doc? Right now, there are several regimens na, no, for treating COVID-19. Yeah. And the most common that we've encountered, yung pinagsamang hydroxychloroquine and azithromycin. These are very cheap drugs and very readily available. No? And may isang may isang adverse event na binabantayan kami bilang cardiologist, no, yung pwede siyang maging cause ng polymorphic VTAC, yung pamumulikat ng puso, no. Pero sa mga younger persons with COVID-19, they're usually doing well, no, sa hydroxychloroquine and azithromycin. Other medicines that they give, yung Tamiflu or yung oseltamivir, no, it's actually an antiviral for flu. Yeah. I've had a patient who was given that. So far he was improving, no? And then for moderate to severe cases, maraming cocktail like yung lopirito na tinatawag namin. They are also antiviral medication, but they're not that too readily available. And then there are other medicines that they also give aside from those mga anti-cancer medicines na yung ibang binibigay, no? And meron din mga anecdotal reports that we've heard of, like people giving virgin coconut oil because it could lyse down the capsule of the bacteria and the virus, no? We've heard people giving that. And then some other probiotics like those with yung mga milk with colostrum. So they also give that although walang trials to back up those claims, no, but we've seen patients being given with those type of medicines. So paano kayo nag-arrive doon sa ganong decision on what to give the patients? Kinakonsult nyo muna ba ito sa DOH or kayo na lang na mga doktor ang para nag-a-adjust kung ano yung pangangailangan ng pasyente? Usually when kapag po na-confine ng isang COVID na pasyente, no, it is a COVID team will handle yung isang pasyente. Normally, yung COVID team, meron isang infectious disease doctor, meron isang pulmonologist, and then sometimes they would call the cardiologist like us, for example, no.
Because sabi ko nga, meron isang regimen ng gamot na pwedeng mag-cause ng ventricular tachycardia, yung azithromycin and chloroquine. Yung pag-decide what treatment to give, marami ng recommendations, no, based sa mga DOH guidelines, CDC guidelines, mga guidelines ng mga infectious disease consultants. So ang dami na. Usually, yung nakikita namin for mild cases, they would usually respond dun sa azithromycin and hydroxychloroquine. By the way, yung hydroxychloroquine is a medicine given for malaria and for those with rheumatoid arthritis. So a lot of patients actually respond with that initial medicines. And then yung mga more advanced cases, they're given other medicines like yung mga lopinavir and ritonavir, na yung lopirito concoction na tinatawag. And there are some other medications that they can also give. What can you say about yung ipinalabas ng French health officials na yung ibuprofen daw hindi pala pwedeng basta iinumin for fever, lalo na kung may suspetsya na may COVID-19? Yung ibuprofen kasi it's a non-steroidal anti-inflammatory drug. So what it does, parang pinipigilan niya yung immune response natin kasi may inflammation going on when you're infected with COVID-19 and with any viruses or bacteria for that matter. So pinipigilan niya yung inflammatory response ng katawan to fight the COVID-19 if you're giving mga ibuprofen or mga ibang medicines similar to ibuprofen. So nawawala yung mga body pains, hindi sila nagkakaroon ng fever, yun nga lang, namamask yung symptom ng COVID, no? So, yung immune response ng katawan natin, supposedly na nilalabanan yung COVID, parang sinusuppress naman itong mga medications na like ibuprofen. So, we shy away from giving mga ibuprofen or mga ibang non-steroidal anti-inflammatory drugs. Pero kayo naman, Doc, kayong mga nasa front lines, ano ang mga experiences nyo while tackling this disease? It's a very daunting task yung COVID. For one, you really have to be careful when handling a patient na, let's say, a PUI pa lang na but you're highly suspicious that it's COVID. Unang-una yung the way we dress para kausapin ang isang pasyente may COVID. We really put on PPE. Yung PPE hindi mo basta-basta. Kapag sinuot mo yan, it takes about 7 to 10 minutes. Yes, bago mo may suot yung buong PPE. And then you will interact with the patient for only about 3 to 5 minutes. Imagine that. Mas matagal pa yung pagbibihis kaysa sa pakikiusap mo sa pasyente. And at the same time, yung pagtanggal mo ng PPE is also very meticulous, no? Like step by step. Because we've had experiences sa mga doctors from abroad, no? Nung i-handle nila yung Ebola virus, we were not very careful dun sa pag-doffing ng PPE, ano po. So they were, yung mga healthcare workers na infect lalo with Ebola virus. So same thing with COVID. We're very particular sa doffing ng mga PPE and donning, yung pagsuot naman. We're very particular with this. We're very meticulous with this. Para kapag hinandle mo isang pasyenteng may COVID, ang purpose mo doon is hindi ka ma-infect, no? And at the same time, hindi mo iuwi yung infection ng COVID. So tapon kagad yun, yung PPE nyo after using? Mga ilang oras lang nyo nagagamit? If you're on a high intensity na mga COVID ward, like for example sa JBL, may mga kausap kaming doctors doon, kumisan suot nila for 8 to 12 hours. Oh no. Walang hubaran. Walang hubaran mo. No? Paano magwiwiwi? Matatagal. Wala. Sabi namin, magkatiter na lang para hindi naiiyo. No? Medyo, ganun mo talaga. No? Yung PP, pag tinanggal mo, actually, supposedly, di mo na dapat suotin ulit na naman. No? Yung tinanggal mong PPE. Panibagong PPE na naman. No? So, ang mga PPE, they're very delicate
no, to handle. Unang-una, yung biohazard mo ng COVID is highly transmissible and highly infectious, no. Kapag yung PPE ni-recycle natin, andun yung posibilidad na pwedeng mag-aerosolize yung virus, pwedeng kumalat sa hangin, no, maging airborne siya, lalo na kapag pinipit yung laundry, tapos sumirit yung hangin, pwedeng kumalat po yung virus. So we're advocating as much as possible na i-dispose sa mga PPE. Ang problema, being a third world country, let's face it, kulang tayo sa paggamitan, no? So yung PPE, may tendency yung mga ibang hospital na i-recycle nila yung kanilang PPE. Although we do not... Ano ginagawa? Nilalaban? Nilalabhan, ino-autoclave. Oh, okay. Pero dapat yung mag-handle ng laundry service, naka-body suit din, naka-PPE din. Oo. Then after labhan, dapat i-disinfect yung buong laundry unit, yung buong laundry room. So ganun po meticulous yung pag-handle ng... we've heard the hospitals doing laundrying yung mga PPEs nila. Pero as much as possible, dapat one-time use lang po ang mga PPE. Wala bang parang katulad sa mga astronauts na di ba parang may disinfection booth na para magsha-shower ka lang doon tapos matatanggal na yung lahat ng mga germs and everything na nasa suit mo? Walang ganon? May mga gumagawang ganon, no? After nilang mag-duty, sprayan muna ng Lysol yung buong PPE bago hubarin. And then iiwan sa hospital and then mamamatay na lang. Lalaban mo ng hospital, no? Pero again, walang guarantee na totally mamamatay yung virus when you spray it with mga Lysol or mga hypochlorite or mga alcohol-based na andun pa rin yung risk, no? Lalo na dun sa mag-handle kasi biohazard ang COVID-19. Medyo mahirap siyang i-handle dahil madali siyang maging droplet infection, madali siyang, actually ngayon, no, we've seen mga airborne infection na rin with COVID. Nakita ko dun sa post mo sa Facebook, Doc, na parang gumagawa kayo ng sarili nyo ng PPE dyan sa Pampanga. Sino yung gumagawa niyan, Doc? Meron ho kaming, may kaibigan ho akong gumagawa, no, na may factory siya. So we collaborated dun sa factory niya. We've tested about 8 to 10 fabrics para gawin namin as PPE, no? Ang condition para mag-qualify siya as PPE, dapat air leak proof. Kapag hinipan mo, hindi tatagas yung hangin sa kabilang side ng fabric, no? And at the same time, kapag nilagyan mo ng tubig, hindi papatak yung tubig sa kabilang side, no? So yung mga ginagawa kong PPE dito sa Pampanga, particularly dito sa Guagua, no? They've passed yung air leakness proof niya tsaka yung water tightness niya, no. This has been checked also by infectious disease specialist consultant, and sabi nila pasado siya. They're actually par dun sa mga ginagamit na mga branded ones, yung mga 3M, 5F, so they are at par. Ang pinagkaiba lang ho, mas magaan lang yung mga kulay puti na PPE. Ang disadvantage ng mga yon, they're not readily available and they're very expensive. Right now, yung mga puti na PPE, they would cost around 1,000 to 1,200 as I heard. Pero yung mga locally made na PPE, the one that we're making, halos mga 600 to 650, depende how much PPE they get, no. So, may mga certain bulk discounts. Nagma-mass production na kayo, Doc? The factory that I was talking to, they could manufacture around 100, 200 PPEs a day. Oh, wow. And they're having a hard time keeping up with the demand. So they've had several orders sa Maynila, sa mga karating na lalawigan, kung minsan 500. So imagine kung 500, parang 2.5 days kung gagawin yun. And then so they give it in stages. And then so far sa Maynila, ang dami na rin gumagawa, no? We've seen PPE because of the call for these products. Unfortunately, yung mga ibang PPE,
they are porous. Hipan mo yan, tatagas yung hangin, no? So, delikado. So those are not delikado. You're putting the healthcare workers' life in jeopardy, in peril, no? So, as much as possible, yung mga PPE sana na ina-advise namin mga gagawin pa, have them check with several doctors, particularly an IDS, infectious disease specialist. And then, kung inaprubahan ho yung mga PPEs, then doon pa lang natin ilabas. Kasi otherwise, yung mga magsusuot niyan, parang may consuelo de bobo, sabi namin, sinusuot nila, hoping na hindi sila may infect, only to find out hindi pala pasabi ng PPE. So, as much as possible, yung PPE protects the healthcare worker. Ginawa yung PPE in mind dun sa protection ng healthcare worker. Pero, hindi naman kayo naubusan ng materials para dun sa ginagawang PPEs. Kasi ngayon medyo ang limited na movement ng ating mga goods, ano? Actually, material is a challenge sa paggawa ng mga PPE ngayon. And we've had reports na yung mga ibang, sad to say, yung mga ibang merchandiser, tinatago na nila yung mga tela, yung mga material for PPE. Because they know it's in high demand. So, tatago ng konti and then tataas yung price. Yes. Ano ba yan? Ang daing mga mapagsamantala. Right now, dito sa Pampanga, i-scout na ho namin, ubus na. So, yung kapartner namin na gumagawa ng PPE, she just left a while ago for Manila. And then, we've had to secure several permits para makatravel lang for PPE. No? And then, mabusisi nga magdadala pa siya ng sample ng PPE, papakita niya yung DTI ng kanilang factory na totoong gumagawa sila, no? So, imagine, tutulong ka na lang pero pahirapan ka pa. No? Pero wala tayong magagawa, no? So, susunod lang po kami dun sa mga requirements ng mga checkpoint. So, ganun po. Yan kaya nga ang DOST, yun daw ang gusto nilang gawin na magkaroon ng QR pass o rapid pass, yung lahat ng mga may kinalaman dito sa pagsisecure nga ng mga materials for medical supplies and everything, no, para mas madali na yung pagpasok-labas. Pero hanggang ngayon, syempre, wala pa. Iniintay pa natin, no? Iniintay pa natin. Lalo pang humirap na dahil nga nitong mga enhanced quarantine na ginagawa. For every town na dadaanan mo, may mga checkpoints na dapat live. So, although hopefully, we're still hopeful na eventually malalagpasan din naman itong problem natin with the COVID. Pero kumusta naman ang moral ng ating mga frontliners dyan sa Pampanga Medical Specialists? Dito po sa where I practice, no, sa West Pampanga, may iniikutan akong 3 private hospital. And so far, upbeat naman yung moral ng mga healthcare workers. And then the suits, the PPE, the surgical gowns are slowly trickling in. So kailangan mo yan, no, para sa protection din ng mga healthcare workers. Because I've heard din sa mga ibang hospitals, like sa may central part ng Pampanga and the southern part ng Pampanga, we've heard of mga trabahador nila hindi na pumapasok because they're not adequately equipped, no? So ayaw namin mangyari yun because wala yung healthcare worker, wala yung frontliner, who will take care of the sick? So ang hirap, ano po? So ang objective talaga is to equip the frontliner with adequate PPE para ma-address nila talagang upfront yung mga pasyenteng who are suspected or who are confirmed with the COVID-19 infection. Okay, pero ikaw, Doc, okay ka naman? Kumusta naman ang iyong spirits? Okay ka pa, Doc? Kaya pa? So far, good pa naman, okay pa, upbeat pa. Oo. So, medyo, nag-umpisa pa lang ho tayo, no? We are, kami mga doctors, we are thinking this it's possible na baka long-term ho ang COVID-19 natin. It might extend yung mga infection up till the 3rd month. Andun mo yung posibilidad. Pero yung quarantine natin, hopefully, within the next 4 to 6 weeks, sana pababa na yung
mga infection, no? Para itong mga quarantine, hindi na tumatagal pa ng another 2 months. So, stay at home, and then yung mga palagi mong ina-advise nila, wash your hands regularly, and then maintain social distancing. Hindi mo yan gawa-gawa ng kung sino-sino lang, no? So, these have been proven in several countries, like yung countries like Singapore, South Korea, Japan. They've done this, ang bilis bumaba ng curve, no? Yeah. Yung infection nila, yung mga actually halos wala nang nire-report na bagong infection with these countries, no? So if they can do it, hopefully kaya din ho natin, no? At pero paano naman, Doc, yung mga regular patients mo na may mga sakit sa puso? How do they do their checkups, o kaya kung meron silang scheduled na mga operasyon, paano yon? So yung mga check-up po, we've canceled our private clinics. 3 weeks na rin, no? Ang hirap kasi, kung makiklinik ka, may mga naghihintay sa labas, tapos yung isa pala doon may COVID, nahawa lahat yung mga naghihintay na pasyente, no? So yung DOH, I think naglabas siya ng circular mandating as much as possible, wala na munang mga consultancy or mga outpatient clinics, no? And then, yung mga operations sa hospital, yung mga elective, kung hindi naman emergency yung operation, yung mga elective, kaya naman mong ipagpaliban, ginagawa ng mga hospital, dinidelay na lang muna, no? Pwede naman maghintay yung operasyon. And then, even yung mga surgeons yung mga nag-o-opera, tsaka yung mga anesthesiologists, nire-require yung hospital, kung gusto nyo kami mag-opera, dapat i-equip din sila ng PPE, no? So, because yung mga naunang mortality, mga naunang namatay ng mga doktor, they were anesthesiologists, mga pediatricians, cardio. Oo, no? May cardio, no? Lalo na. Kasi yung exposure nila sa mga operating room theaters. Kaya, as much as possible, kung mag-opera, PPE na rin yung surgeon or yung mga OBGYN, no? Sila ko yung madalas na nasa operating room. Then, so yung mga clinics namin, hopefully, although ito, para sa akin lang, posible kung baka mag-open kami ng mga outpatient clinic after the Holy Week na, no? Pero, still no guarantee. Kasi kung sinabi ng DOH na hindi pa tapos yung COVID, paakyat pa yung mga census ng mga infection, ako mag-extend na naman yung pag-cancel namin ng mga clinic, no? So, again, yung purpose ng pag-cancel ng clinic, it's not dahil tinatamad sila mag-clinic, but it's for the protection din ng mga pasyente, no, na naghihintay habang nasa clinic namin, no? And then yung mga teleconsultation, meron na rin po kami, no? So, patient would text us, would text our secretaries, and then magre-reply din po kami kung anong gagawin, no? Like, ang madalas po kasing iti-text yan, Doc, yung reseta namin, expired na. Kasi mga reseta, usually 3 to 4 months long po yan, no? So, after 4 months, sasabihin ng drugstore, hindi na pwede. Bumalik na po kayo sa doktor nyo kasi expired na po yung reseta nyo, kailangan ng palitan. Paano mo kami babalik? Wala akong clinic yung doktor namin. So, may text kami na sana to extend courtesy dun sa mga pasyente, kung pwede, lalo may mga senior, humihingi ng discount yan. Kung pwede, pagbigyan muna until such time na medyo kalmante na yung situation natin, no? And usually naman yung mga drugstore, they're very accommodating naman during this time nitong COVID, no? And yung mga senior citizens namin, we've heard, pinagbibigyan naman, binibigay pa rin yung senior discount katulad nung dati, kahit na medyo matagal na yung kanilang mga reseta or prescription. Doc, ikaw ay isang tunay na bayani sa kabila ng panganib ng COVID-19. Ikaw ay patuloy na tumutulong sa ating mga kababayan. At nakita ko pa na pati pagkain, sumusuporta ka, Doc, sa mga nasa front lines. May mga kaibigan ho kami sa mga iba-ibang products, no? So, lalapitan namin din.
nagbibigay sila, Oo. then very wholeheartedly nagbibigay naman sila. So, hindi ko naman ho yun, not on my own pockets, pero nag-mediate lang para mabigyan din yung mga frontliners ng food. No? Ako, pero isang malaking bagay po yun, Doc. At yan, yung patuloy mong pagpasok para matulungan yung ating mga kababayan na magamot laban dito sa COVID-19 na ito. Doc, be strong! And we are always praying for you. Oo. Thank you so much din. No? Kayo din ho, no, in your line of work, kahit na homework lang, ingat pa rin tayo. No? I know. Thank you so much, Dr. Gil Francis Pelagio, isa pong napakagaling na cardiologist. Doc, maraming salamat po muli. You're welcome. Thank you. Okay. At magbabalik po ang Radyo Klinika makalipas lamang ang ilang paalala.